frontliners. Maraming salamat po sa inyong dedications and sacrifices sa banta ng COVID-19. You courageously take the challenge. Salamat sa serbisyo nyo. Naway bigyan pa po kayo ng lakas ng loob, determinasyon. Kayo po mga frontliners ang bayani ng kasaysayang ito. Maraming salamat po. Damo gid nga salamat sa inyo tanan. Thank you so much everyone. To God be all the glory. If my people will humble themselves and pray. If they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven. and even risking your own lives just to save lives of other people, just to do your job and gawin yung sinumpaan ninyong tungkulin mula po sa akin, sa pamilya ko at sa DepEd family. Na-enjoy mo yung pagbabantay ng anak mo. Nakakain ka ng maayos. Hayahayang buhay. At dahil yan sa inyo, isang taus-pusong pagpapasalamat at pagsaludo sa ating mga frontliners. Naway bigyan pa po kayo ng lakas ng loob, determinasyon, na makayanan ang takot at pangamba laban sa pandemic na ito. Isang pagsaludo at pagpapasalamat. Kaya natin ito. Together, heal this one. Sir, may nga po nanda sa taga-Bago Madamo igiling nga salamat sa mga frontliners ang Bago City. Lalo na gid sa may hospital Bago nga nagabalantay pasulod sa may Puroktad kag Esperanza kag Kawayanan. Sir, madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Amo lang gid na mamalo sa inyo. Salamat gid.
sa atin pong mga frontliners na patuloy pong lumalaban sa pagsugpo ng COVID-19, sa mga doctors, nurses, police at barangay tanods, saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po. May God bless you all and keep safe always. So, good afternoon everyone. Dako una gid sa tanan, dako gid ang akong pasalamat sa tanan naton nga mga frontliners. Akon gid sila ginapasalamatan sa tampad hingpit ni walay pagduha-duha nga pagpasalamat sa pagbulig, most especially sa aton nga mga medical doctors, nurses, barangay tanods, city officials, barangay officials, and barangay health workers na sila gid nagaatubang sang krisis gid subong sa aton no. So pangabay ko sa tanan nga mga pumuluyo kabay nga mag-ooperar kita tanan agud malampuwasan naton ang ini nga krisis nga nagpatabo subong sa aton nga kalibutan. So sa tanan nga mga frontliners, saludo kami tanan sa inyong mga answers. Thank you so much everyone. To God be all the glory. Kami po sa Bantaye ay taus-pusong nagpupugay sa ating mga bayaning frontliners gaya ng medical workers, mga pulis at kasundaluhan, security guards, cashiers, at pati na rin sa iba't iba pang mga volunteers na kailangan lumabas ng kanilang mga bahay at suungin ang banta ng coronavirus. So bago po matapos ang video na ito, nais ko po sana sabihin sa inyo na kung ang pangyayaring ito man ay magiging kasaysayan, kayo po mga frontliners ang bayani ng kasaysayang ito. So sa lahat po ng frontliners sa buong Pilipinas, lalong-lalo na dito sa Bago City, mabuhay po kayo, mag-ingat po kayo. Malalampasan natin to sa tulong nyo. To all the frontliners,